Gising sa umaga kahit na antok pa nga ako. Kailangan maghanda para pumasok sa trabaho. Sinday ng sigarilyo habang may kapeng barako. Eto aking almusal na araw-araw kong kasalo. Kailangan kong pumasok kahit mayroong trangkaso. Pag di kasi pumasok malaki ang iyong atraso. Sa nagbibigay ng sweldo kung tawagin natin amo. Kailangan doble tayo para amo ay maamo. Sa sobrang mong trabaho parang ang sama-sama mo. Sa iyong anak na di mo na laging maasikaso. Kailangan yung buksan ang isipan na sarado. Sa buhay minsan talo at hindi laging panalo. Wala kang aasahan, walang mamamalato. Pag di ka nagtrabaho, buhay mo ay lalalato. Kahit pagod ka na, ang sinasabi mo wala to. Mahirap ang mabuhay, anong magagawa ko?